welcome back to my channel. Kung napanood mo na yung video ko last week, na-discuss ko doon yung mga common keyboard shortcut na pwede mong magamit as a bookkeeper or accountant sa pag-navigate ng Xero. So, mas mapapadali yung pag-work mo gamit yung mga keyboard shortcut na yon. So, naturo ko doon paano man-navigate or mapuntahan agad yung invoice section, yung bill section, or kaya naman yung settings, and more. So, kung hindi mo pa napapanood yung video na yon, make sure na panoorin mo, and yung link ng video na yon ay nasa description, okay? Ngayon naman, may ituturo ulit ako sa inyong another set of keyboard shortcut na pwede nyong gamitin kapag nag-create kayo ng mga invoices, ng mga bills, manual journals, quotation, purchase order, and more. So, kung interested ka sa topic na to, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kang ma-miss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So, without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kajea, virtual assistant, executive assistant, bookkeeper, accountant, sa kahit anong work, pinapasok ko, basta't online, kasi online work is amazing! Sa channel na to, dinidiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So, kung interested ka sa mga topic na yon, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang na-miss na video na ina-upload ni Kajea every week. Okay, so wag na nating patagalin pa. Ngayon, i-discuss na natin yung another set ng keyboard shortcut na i-share sa inyo ni Kajea, okay? Para mas mapadali yung inyong pagpaprocess ng sales invoice, bills, purchase order, or anything na pwede nyong paggamitan ng date or gagamitan nyo ng date or magsasala kayo ng date, okay? So ngayon, kung makikita nyo, nandito tayo ngayon sa demo company ng Xero, okay? Ngayon, pumunta tayo sa invoices by clicking yung business. Ngayon, di ko magagamit yung shortcut na naturo ko last week kasi nasa demo company tayo. Kapag nasa demo company ka, yung mga keyboard shortcut na tinuro ko last week is hindi siya applicable dito, okay? So, ngayon, punta tayo sa business, invoices, kasi mag-create tayo ng sales invoice. So, click natin yung new invoice. So, ngayon naman, ang ituturo ko sa inyo is yung keyboard shortcut na pwede nyo magamit kapag mag-e-enter kayo ng present or future date. Yes, present and future dates. Okay? So, ngayon, nandito na tayo sa new invoice. Pag nag-create kayo ng new invoice sa Xero, automatic na yung date na makikita nyo dyan is yung date today. Okay? So, for example, katulad na ito, March 9. So, yun kasi yung date ngayon. So, yun yung unang-una nyo makikita. Pero, for example, itong due date, gusto mo is maging date din today. Instead of clicking itong arrow down, and then selecting yung date, ang pwede mong gawin is to type T sa keyboard mo, followed by tab. So, ngayon, may enter na dyan yung due date na today din. Okay? So, same na yan. Basta ang kiklik mo lang is T, tab, yun na po yung date today. So, yun yung shortcut kapag mag-enter ka ng date today. T, followed by tab. Okay? For example naman, gusto mong i-enter is yung date for tomorrow. Okay? So, i-refresh natin tong new invoice na to. For example, yung date ngayon is gusto mong mabago and gusto mo siyang gawing date for tomorrow. So, ngayon, tanggalin ko to. Okay? And ang itatype ko lang is T-O-M, Tom, and then followed by tab, and then may enter na dyan yung date for tomorrow. So, ganun din sa due date. For example, ilalagay ko din dito, T-O-M, and then tab, March 10, which is the date tomorrow, okay? So, yun yung another shortcut na pwede mong magamit. Next, for example, dito sa invoice, ang gusto mo namang i-enter is yung day in the next week. So, all you have to do is to type dito sa date yung next na word, and then space, and then yung day na gusto mong ma-date itong invoice na to. So, for example, ang ilalagay ko dito is next, M-O-N, which is Monday, and then tab. So, yung date for next Monday is nalagay na dito sa date.
So, same din sa due date. Okay? So, for example, next Tuesday naman. Then, tab. So, na-enter na din yung due date. Okay? Another keyboard shortcut na pwede mong magamit is, for example, gusto mo namang i-enter yung date na 7 days from today, which is 1 week. Okay? So, ngayon is Wednesday. For example, 7 days. So, all you have to do is ganun din. Type mo yung word na next sa keyboard mo. Next, followed by space, and then W. And then, tab. So, yung next. So, magiging date na yan is 7 days after. Okay? So, ngayon na yan. So, ngayon ay 9/16. Which is correct. Okay? So, ulitin natin dito sa due date. So, NEXT space W tab is the date next week. Okay? So, 7 days from today. Okay? Halimbawa naman, next month. Okay? So, next month naman is, ang gagawin mo lang is, ganun din, type mo sa keyboard mo yung salitang NEXT space M, which is month, and then tab. So, may enter na dyan yung next month date. Okay? And then, same din sa due date. NEXT M, next month na date din ulit yan. Okay? And then, for example, next year, pero same date today. So, ganun din. NEXT, and then space Y, and then tab, which is March 9, 2023 naman. Okay? Another one. NEX space, and then year. Ayan. So, yun yung mga shortcut na pwede mong magamit. Okay? Another one naman is, kung gusto mong mag-enter ng date for the current month. For example, gusto mo, ngayon is March, pero ang gusto mong date nito is 21. So, 21 and then tab. May lalagay na dyan yung March 21. Another one, 30, which is March 30. So, itatype ko lang yung 30 sa due date and then tab. So, nalagay na doon yung March 30. So, madali siya, guys. Okay? So, guys, lahat ng nabanggit kong keyboard shortcut na pwede sa present and future date ay pwede mong magamit sa new invoice. Pwede rin naman sa credit notes. Let's try, okay? So, for example, open link in new tab ko to. And then, sabihin natin is Tom, which is tomorrow. Let's say next week. Tama din, okay? Let's say next year. Ganun din yan, okay? Kung naman next week na Wednesday. Next, type ko lang yung NEXT. Next, space, WED, tab, March 16. So, gumagana siya sa lahat. So, try natin siya sa credit note. Let's try sa purchase order. Okay? So, new purchase order. So, lahat yan is gagana dyan. Tom. And then, let's say, next week, next W. Okay. Let's say naman next year. Gumagana rin siya. Alright. And then, for example naman is, let's try kung gagana din ba siya sa manual journal. So, punta tayo sa accounting, manual journal. Mag-open na lang tayo ng new tab. So, mag-create tayo ng new journal. So, dito sa date, let's see kung gagana din siya. Tom. Yes. Tapos, o kaya letter T. Yes. O kaya naman next na week. Ayan. Gumagana siya. And guys, sana marami kayong natutunan sa video na to. And kung gusto nyo pa ng mga videos like this, make sure to subscribe to my channel. Hit the notification bell para lagi kayong na-inform every time na mag-upload ako ng new video. And of course, don't forget to comment sa comment section below sa mga gusto nyong topic na ma-discuss ni Kaji sa susunod na video niya. So guys, ulitin ko lang para sa mga common keyboard shortcut na pwede mong magamit kapag mag-e-enter ka ng future and present date sa Xero is, kung gusto mo na date for today, pindutin mo lang sa keyboard mo yung letter T, followed by tab. And then next is, for example, gusto mo naman mag-enter ng date for tomorrow. So, ang lalagay mo lang, TOM, then tab. And then, kung gusto mo naman ng day in the next week, so ang gagawin mo lang is NEXT, which is next, space, kung anong day yung gusto mo. Let's say Friday, so FRIDAY.
and then tab. Okay? For halimbawa naman, next week, lalagyan mo naman NEXT space W and then tab. Okay? Huwag nyo laging kakalimutan yung tab. Okay? And then, next naman is, for example, next year or next month. Kapag next month, NEXT space M, which is for month. Okay? And then, kung gusto mo naman ng year, NEXT space Y. For year naman yung Y. Okay? So, sana marami kayong natutunan sa video na to and I'll see you on my next video. Bye!